mo na matingala ko ba, asa ka gibutang ilang pangutok kanino? Ano ba? Kita gitagaam tag grasya sa Ginoong Dios nga gitagaam tag kahibalo kung baga ba aron mutan-aw ta unsay tama ug unsay mali. Mutan-aw ta bag unsay sakto unsay dili. Maningkamot jud na mga pastoy karon sa pamaka kay daghan naman depensor ka mao mo gamit og social media para musupo sa ilang bakak na sikta mahutdan sila 10%. mo gyud Sir Arnel. Di ba kasi bawo naman ang history? Nga hindi magini mo na mo sa bang history be sa gunsaon. Ya, katawa pa ko ni engineer, ingon pa niya. Kanang referring na sa tawag kanang word na Catholic, referring na sa ancient Catholic. According daw kuno sa encyclopedia, particularly ang Grolier Encyclopedia, wala gibasa ang ubos. Wala gibasa. Ako na lang kung ano niya. Nga putos buhat ng gamiton. Kini nga tawag ini nga document, mao ni ang gitawag og Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. 106, katong gi-quote niya. Ang gibasa lang ni engineer, nga hilig og putos buwad, kinira. Catholic Church, Greek Catholicos Universal General, term generally applied to the Divine Society founded by Jesus Christ. Ingon siya, referring na sa ancient Catholic. O niya, wanyang gibasa ang conclusion. O sa may conclusion? In its more limited sense, the term Catholic is applied to that body of Christians which throughout all ages, naasta ng panahon, has held to the faith of the Roman Catholic Church and acknowledged the supremacy of Peter, as continually existent in the Bishop of Rome. Ginoo ko. Anya? Kung saon man mo na engineer, Ginoo ko. Kalawat, engineer. Ayaw, mama. Musukuan pa ba? Kanang, lain magpugkayo na nga. Magkutlo ka kuno history para ingnon kang kabalo ka sa history niya pagkauman surang bawon din mo. Duha ra man gud na. Either nagpatik-atik ka, makabalo ka sa history, or either number 2, nagbasa ka nga, di ka kasabot sa mong gibasa. Diba? So kanang giingon ng Catholic Church dinhi na founded by Jesus Christ, same na sa Catholic Church. Ingon niya, kinila ko ng Catholic Church mo ng ancient Catholic. Which is correct. O niya, asa naman ang ancient Catholic karon? Kanang giingon sa Grolier Encyclopedia nga Divine Society founded by Jesus Christ. Asa man na karon? O, mo nag-giingon din eh. In its more limited sense, the term Catholic is applied to that body of Christians which throughout all ages. So kanang gingon din ng Catholic Church, a divine society founded by Jesus Christ, referring na sa Catholic or Christian Church nga naa sa all ages. Sa mga simbahan na nga naa sa all ages. Kamo din na. Which throughout all ages has held to the faith of the Roman Catholic Church and acknowledged the supremacy of Peter as continually existent in the Bishop of Rome. Di ba? Oh. So, ang namakakdre, si Engineer Hiliani. Nga naman, napatik-atik man nagkabalo sa history niya pagkaman. Butaw niya eh. Butaw niya eh. Di ba? Usa man dapat ang tawag ining kwan kay ang argumento, ang gitoko daw ni Cristo Spiritual Church. Mali! Wrong! Kung Spiritual Church pang gitoko ni ganun nga sa Kristo, nga nang gisuga pa man niya yung mga apostol. O niya, kung tanawon po nato ang mga fathers, gikan out after the apostles, na sila giila nga heads. O ang pinakaunang giila nila nga mao ang head sa whole church at the time, ang Bishop of Rome. Ay, lagi ng putos buwan, lagi mo basis, lagi maulawan ra ka, engineer. Engineer, maulawan ra ka.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.